Ayun po, nagsisimula na dito ang outdoors activity para sa mga seniors at yung sa dulo po, pati mga young at heart ay nakihalo na rin. Siyempre, spirit of giving. Lolo. Wow. Live ngayon si Noel Regachuelo ng Food Not War. At si BAAC Founder natin, Bicolano Alacham Anglers Club, Fel Francisco. At ang mga crew, mga well-wishers. Ayun, nakikip-fiesta po. Fiesta po sa Plaza Quince Martires dito sa Naga City. Comment down below kung mayroon kayong gustong sabihin sa amin dito sa Naga. Kasi Lunes ay talagang kami dito, aligaga dahil sa bagyong Sitisoy. So, dahil sa prayer, nilampasan kami, bumaba siya. Imbis na west-northwest yung direction niya, naging southwest. South, yun, ganun. Bumaba po yung direction ng bagyo. Kahit yung mga nagpipredict ng bagyo, yung direction po ay nagkamali sila. So iba talagang mag-work ang ating po may kapal. Ito ba? At may nakared dito ang birthday girl. Pabati natin si ate. Kasi lahat naka-blue. Oh, commercial po. Bawal ang commercial. Sige po, sponsored. Joke lang. Oh, may 1 milyon na nakikinig dito sa atin. Oh, pa-remarks naman dyan. Hindi ko kasi mabasa yung mga remarks yun. Dito po kami sa Plaza Quince Martires, doon sa mga may chance na pumunta dito. Ayan. So Noel, live na tayo Noel. Yung kanina recorded lang. Ito po si Noel Regachuelo. Food Not War. Food Not Bumps. Food Not Bumps. Bumps, as in bumps talaga. FNB. Akala ko food and beverage siya na. So kailan ba nagsimula ang FNB? Well, ano na siya, matagal na siya, since 1980s pa. Ay, si Lolo. Sa... Thank you. Salamat, Lo. Ingat po. 1980s pa siya sa California. California. Ang founder niya si Kit McHenry. Kaibigan ko din. So, lumaki na lang yung... Ang Food Not Bumps, lumaki na lang siya ng lumaki. Kasi pwede kang magsimula ng chapter kung saan man ang lugar mo. Oo. So ganun, sa Amerika, sa Pilipinas, Malaysia, Indonesia, Argentina, Italy. So kalat sa buong mundo ang FNB. So ang galing. Dito sa Naga, anong taon ka nagsimula? Nagsimula kami way back 2009, 7? Wow. 7. In a span of 12 years, di ba? 13 years na. Lucky 13. For the next year pa, 2020. So, kumbaga, ganitong December lang ginaganap or whole year round? Noon, every month eh. Every month, wow. Every end of the month. So, yung mga volunteers talagang kusa talaga, no? Na mayroon ba kayong grupo nito sa social media or what? Dati, kaso di na ngayon active. Pero ang style kasi namin dito, yung ano lang, yung may availability lang. Oo. Okay. At the moment, senior. Ito na ba? Thank you, Noel. Ayan po, senior citizen. Mayroon bang ilaw? Ito nga si Mami, senior citizen na ito. So, ano ang napifeel mo, Mami? Meron po ditong boto, may mga items, mga toiletries, di ba? Beddings, mayroon yata. Then, eto pa, biscuits, dala namin. At nakikisilong tayo sa dito. Sa isang telco. Salamat po. Pero hindi kami sponsored yan. Sponsor ba kami? Nagbigay po sila ng daan para sa kawang-gawang ito. Ayan. Nagpapatuloy. Ayan. Don't like. Pasok na to. Kaya po itong maabot na senior pa. Okay na. Thank you, ma'am. Magawalo isa na. Without saying thank you. Sino na nilang pinapay sa akin. Ito lang ano. Thank you for everything. Yung mga bata. Lahat ng ginagawa, dapat palagi may salamat. Kuya. Tayo, goto tayo. Kuya, kain. Bring goto. Ayaw. Eto. Okay ang ano nyo. Dahil kamait ang Sa mga beddings. Beddings naman po yan.
At ito naman mga foods. And water. Kuya, sinag-donate ka niyo, nagkahanap siya ng gift. Hindi ko yan kasi nakuha kaya lang na gusto niya pa magkagatawag. Tanga 600 makatawanan niya po. Iya po. Sublimation na ano. Iyo. Naning ko yan, ning patawanan niya at least mga 10 muna. Gagat ya 15 Grabe. 15 ang mga pag-ibo. Saan ka nagkapos po yan? Inig ko na namin. Goto. Pasok si hindi mo sabaw. Sabi niya, wala naman akong pera. Sabi ko, hindi ba ang bayad? Si mga badyaw pa lang dahil gusto nila kwarta. Ay, kadyo. Ibang ano. Grabe ano? Goto po, goto. Goto po. Payok po. Libre, libre. Sa mga ninyo. Thank you. Sir Arnel. Kaya. Kasi pa kayo natin. Si Noel. Regachuelo, si Angel. May mga volunteer mga. Lagyan ka pa yan, take ka. Hindi na hindi ko doon sa bisita. Bisita, ay oras na. Kaya na yung aga ko yung bisita. Kulang ni... Ano? Tapos naman kaya may mga puro. Jambungan. Eh, Bako ba ito malabo pa? mhm. Para sa pati yung pa kaya. Baka sa So itigil ko muna ang aking pag-live. Salamat sa mga nagsisin dyan at syempre sana supportahan nyo ang aming pang-advocacy sa iba't ibang grupo dito sa Naga. Kami po ang Bicolano Alacham Anglers Club or BAAC. At ang organization, international organization para po mapaiga ang buhay natin. Maraming salamat po sa pagtunghay ng aking live coverage. Ngayon pong weekend, December 7, 2019. Happy holidays sa lahat.